DILG Secretary Abalos dumalos sa inaugurasyon ng solar panel streetlights sa Mangaldan, Pangasinan. Ang buong detalye mula kay kapartner Lerna Hernandez. Yes, kapartner, dumalos si Department of Interior and Local Government Secretary Benhar Abalos sa inaugurasyon ng solar panel streetlights. Ito ay ginanap sa kahabaan ng Angalacan River Ecotourism Road nitong linggo sa bayan ng Mangaldan. Sunshine News Blast! When you implement this, kailangan tapos mo makonsulta tao, makasama mo ang tao sa pag-implementa. And once you implement it, I tell you, you cannot go wrong. Because that is leadership coming from the heart, coming from the community. It's a proactive kind of leadership. Ang pondo dito ay mula sa Seal of Good Local Governance Incentive Fund ng Bayan ng Maldan na nagkakahalaga ng 5 milyong piso. Ang 5 milyong piso na ito ay para sa local development projects and priority access sa ibang mga programa at capacity development mula sa DILG. Ang proyektong ito ay nagbibigay liwanag sa Angalacan River Ecotourism Park Road at sa mga dumadaan patungong Barangay Tibag, Talaan, Paluwa at bahagi ng Pogo. Pinauunlad din ng lokal na pamahalaan ng Maldan ang Angalacan River Ecotourism Park bilang isa sa magiging premier tourist destination ng bayan. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Maraming salamat kapartner Lerna Hernandez. At sa pangalawang balitang lokal mga kapartner, kinwestiyon ni Pangasinan Governor Ramon Guico III ang kakulangan sa pagsusunod sa proseso ng Department of Public Works and Highways ukol sa pagpapatayo ng Lingayen Gulf. Ayon sa gobernador, dapat may proper public consultation upang malaman ng mga tao at malaman din ng gobyerno ang saloobin ng mga nakararami. Ito ang bahagi ng punto ni Governor Guico sa isang special session na ginawa ng sangguniang panlalawigan ukol sa pagpapatayo ng seawall sa Lingayen Gulf. Hinanap din ng gobernador ang master plan sa nasabing proyekto, ngunit ang ipinakita ng DPWH ay multi-year plan. Sunshine News Blast. Kasi sila po ang titimon ng inyong mga lugar eh. Ang pagpaplano po ay manggagaling muna sa barangay, papunta sa munisipyo, magiging municipal o city development plans, no? Hanggang maging PDC siya o provincial development plan, aprobado ng council yan, kasama po ang liga at ang mga ibang stakeholders, at magiging isa pong regional plan na aprobahan po ng Regional Development Council. Okay? So may tanong lang po ako, ang DPWH po ay nagpresenta kanina ng plano. Tama? Meron ba kayong detailed engineering plan, yung kabuuan ng proyekto? Meron po ba kayo? Hanap din ng gobernador ang mga nakatataas sa opisyal upang masagot ang mga hinahanap na dokumento. Naitanong din ng gobernador kung magkano ang kabuuang halaga ng nasabing proyekto. Bukod pa rito, isasana na ng gobernador ang mga termo at titulo na ginamit sa proyekto na anya ay pwedeng maging technical malversation. Sinilip din ng gobernador kung meron ba itong environmental compliance certificate. DZRD Sunshine Radio Report. Lokal na pamahalaan ng Dagupan nakiisa sa United Nations sa New York City, USA upang talakayin ang Sustainable Development Goals. Ang buong detalye mula kay kapartner Ilet-More Briguera. Yes, at nagtungo si Dagupan City Mayor Belen Fernandez sa Amerika sa ikalawang pagkakataon sa headquarters ng United Nations sa headquarters sa New York City. Makikibahagi ang Amerika sa isang linggong pagpupulong para talakayin ang mga hakbang, plano, hamon at mga oportunidad na kinakaharap ng buong mundo upang lutasin ang mga pangunahing problema ng sangkatauhan. Bilang kinatawang mayor mula sa Pilipinas, buo ang pakikiisa at suporta ng mayora kasama ang mahigit 80,000 mayors sa buong mundo na isinagawa
ang napagkasundoang Sustainable Development Goals o UN SDGs. Naniniwala si Mayor Belen Fernandez na maaaring maisakatuparan ang mga naturang hakbang upang magkaroon ng isang mundo na walang kahirapan, kagutuman, sakit at pangangailangan, at kung saan ang lahat ng buhay ay maaaring umunlad. Nakipagpulong ang alkalde ng Dagupan upang ipresenta ang mga naisagawa ng Dagupan at patuloy na tinutupad ngayon. Halos 2,264 days na lamang ang natitirang araw upang makamit ang mga ito pagdating ng taong 2013. Ang dinaluhan ni Mayor Belen Fernandez ay pinakamalaking pagtitipon ng mga local at national government, civil society organizations, private sector, mga kabataan, mga kababaihan at lahat ng mga stakeholders na may papel sa pagpapatupad ng lahat ng CDG dahil ang kanilang pakikilahok ay makabuluhan para sa tagumpay ng pandaigdigang kasunduan tulad ng UN SDGs. Para sa Pilipinas kong mahal, kapartner Ilet Moore Bregera, kapartner mo sa balita at serbisyo. Maraming salamat, kapartner Ilet. DZRD Sunshine Radio Report. SM City Urdaneta Central, kauna-unahang mall sa Region 1 na nagkaroon ng charging station para sa mga e-vehicle. Ang buong detalye mula kay kapartner Vien Vergabiña. Kapartner Vien. Ang SM City Urdaneta Central ang kauna-unahang mall sa Region 1 na nagkaroon ng charging station area sa mga e-vehicle. Ito ay nahiyag ng mall manager ng SM Urdaneta na si Mr. Abi Malikdema sa panayam ng Sunshine Radio News Team. Sunshine News Blast. Sold Narcotec last March 2023 this year, and we are also first in the North Region of SM Supermall. Bukod dito, sinabi ni Mr. Malikdema na ito ay ika-29 na SM Mall sa buong Pilipinas na nagkaroon ng e-vehicle charging station. Samantala, kapartner ng SM dito ang kumpanyang Pantera. Sunshine News Blast. Suspense. So we are one of the authorized ng supplier para sa charging station. So mga good news din sa mga may e-vehicle dahil libre rin itong ma-avail ng mga customer ng SM Urdaneta sa loob ng isang taon. Ito ay bahagi ng advokasya ng SM ukol sa clean and green energy. Para sa Diyos sa Pilipinas, kumati si Vien Vergabiña, kapartner mo sa balita at serbisyo. Maraming salamat, kapartner Vien Vergabiña. At para po sa ating ibang balitang lokal, 500 benepisyaryo ng Cash for Work sa bayan ng Gregorio del Pilar, Ilocos Sur, nakatanggap ng tig-higit 3,700 pesos kada isa. Ang buong detalye mula kay kapartner Sheila Balog. Yes, good morning kapartner. Natanggap ko ng 500 beneficiary ng Cash for Work or CFW Resilience Program, Climate Change Adaptation and Mitigation Disaster Risk Reduction o RPRCM-DRR sa bayan ng Gregorio del Pilar, Ilocos Sur at higit 3,000 piso para sa 10 araw na pagtatrabaho. Abot naman sa 483 na mga beneficiaryo na nasabing proyekto sa bayan ng Pansay, Ilocos Sur. Ang RPCM-DRR ay proyekto ng DSWD na naglalayong magbigay ng pansamantalang trabahong may kaugnayan sa pangalaga ng kalikasan. Samantala, nagpaalala ang DSWD SO1 na may kaparusahan ng hindi tamang pag-handle ng mga registrus ng kagawaran. Ang mga paparusahan ay pagpumusay ng 50,000 pesos hanggang 500,000 pesos sa pagkakakulong ng 6 o 12 taon. Para sa Diyos sa Pilipinas kung mahal, Sheila Balo, kapartner mo sa balita at serbisyo. Maraming salamat, kapartner Sheila. At binmalay First Lady Ana Merera, pinangunahan ang reading feeding activity sa Buenlag Daycare Center, Buenlag Elementary School at Sabangan Elementary School mula kay kapartner Ilet Moore Bregera. Nagsagawa ng reading and feeding activity si binmalay First Lady Ana Merera. Ito ay ginawa sa Buenlag Daycare Center, Buenlag Elementary School at Sabangan Elementary School
At ayon sa unang ginang ng Binmalay, dapat matutunan ng mga bata ang kahalagahan ng pagdarasal, pagbabasa ng Biblia, kasama na rin ang pagpapahalaga sa tamang nutrisyon. Dagdag nito, layunin ng administrasyon ang holistic growth para sa mga kabataan ng Binmalay. Samantala, ang programa ay naging posible dahil sa mga private generous donors. Layunin ng administrasyon na ikutin at gawing regular ito upang mas maraming batang Binmalinyans ang matulungan ng programa. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, kapartner Ilet Moore Brigera, kapartner mo sa balita at serbisyo. Maraming salamat kapartner Ilet. At sa ating isa pang balitang lokal, Bayan ng Pozo Rubio nakilahok rin sa nationwide launching ng Barangay at Kalinisan Day nitong Biyernes. Ang buong detalye mula kay kapartner Lerna Hernandez. Nagkiisa ang buong lokal na pamahalaan ng Pozo Rubio kasama ang himpilan ng PNP at BFP at mga accredited civil society organizations sa nationwide launching ng Barangay at Kalinisan Day or Barkada. Alinsunod ang aktibidad na ito sa DILG Memorandum Circular number 2023-133 na may temang buhayin ang diwa ng bayanihan. Mag-volunteer tayong lahat para sa kalikasan. Aktibo rin nakilahok ang lahat ng mga barangay sa kanilang mga nasasakupan. Layunin ng programang ito na payabungin ang espiritu ng volunteerismo sa gitna ng pagproprotekta ng kalikasan at kalusugan ng mga mamamayan. Bilang mandato ng sangay ng DILG, magpapatuloy ang pagsasagawa ng barkada sa lahat ng mga barangay upang mapanatili ang kaayusan ng kapaligiran at magbigay ng magandang ehemplo ng pangangalaga ng kalikasan sa buong komunidad. Para sa Diyos at Pilipinas kong mahal, Lerna Hernandez, kapartner mo sa balita at serbisyo. Maraming salamat kapartner Lerna. At mga kapartner sa ating huling balitang lokal, nagsagawa ng Coastal Cleanup Drive ang team ng Provincial Environment and Natural Resources Office sa La Union sa kahabaan ng Agoo da Mortes Protected Landscape and Seascape sa Barangay Santa Rita East, Santa Rita Sur at Santa Rita Central sa Agoo Town at sa Barangay Dulaw naman sa munisipalidad ng Aringay nitong September 16. Ang nasabing clean-up drive ay bahagi ng nationwide observance ng 2023 International Coastal Cleanup na may temang Clean Seas for Health Fisheries. Ito rin ay may layunin na mapataas ang kamalayan sa waste na napupunta sa waterways kabilang na ang kalusugan ng karagatan at iba pang anyo ng tubig. Nakilihok dito ang mga tauhan ng Philippine National Police. Isinagawa rin ang cleanup drive sa baybayin ng San Juan, La Union kasabay ng selebrasyon ng 2023 International Coastal Cleanup Day nitong Biyernes. Nakiisa rito ang Department of the Interior and Local Government at Local Government of San Juan. Kaisa rin ang National Police Commission, NAPOLCOM, Bureau of Fire Protection, BFP, Philippine National Police at mga pribadong sektor.